Hello mga kawigan, welcome back po sa channel natin. Sina si Richard. Siyempre sa pagkakataong ito ay magmumukbang po tayo ng senior bulalo. Yan po, napakasarap po niyan. Meron pong lechong kawali. Tapos may bone marrow rin po dyan. Tapos maraming pong gulay. At ito po ang ating mainit na sabaw. Andito po ating kanin at mga sausawan. Bago tayo magsimula, pray po muna tayo. So yan, hugas po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Pasahan natin sa lechong kawali. Ito po na tayo mainit na sabaw. Sarap. Kain po. Kahit bone marrow. Pasarap. Katil. Lambot. Sarap. Laman. Sa kanin. Miss. Bagay.
Kayang gatel. Ito po yung pinaka-tendon. Grabe, sarap. Dami laman. Sarap. Lagyan natin ng patis kalamansi. Sorry po. Sarap. Super lambot.
Ito po ang pinaka-healthy po talaga. Good cholesterol po. Excuse me po. Pasensya na ko kaya, hindi na po natin may kakat yun dahil uncut po tayo sa YouTube. Masarap. Grabe ito mga laman po. Solid na solid. Init pa.
Grabe po yung tento, no? Napaka-sticky. Sticky. Wow. Madurog na laman. Pero sinot, mapapatagal tayo. Medyo solid po talaga itong laman. Excuse me po. Kunti na lang, madadagan natin. Dami.
Excuse me po. Sarap. Super sold. Tagal po ngayon. Pero malambot po siya, kaya lang solid po yung laman. Ay, limot. Last bite na po. Puno.